I want you to know. Enggak lemah. Samsa. English. Shut. English. Mega-mega ketinggalan, shout out sa inyong lahat dyan. Sino naman yung makatulong sa akin dyan? Sa pagbaba ng mga link? Meron ba? Say praise yan. Mali pala. Mega labis shout out. Kapatid Juan, salamat sa pag-abusap. Sana may makatulong sa akin dyan sa paglapag ng ng link.
Ay, nakikinig lang. Kawawa naman ako. Nakikinig lang daw ako sa akin. Hindi ko lang shout out kapatid Juan. Salamat sa pag-share. Sa amin din, malakas yung ulan kapatid Juan. Kakahinto lang ako, pero mainit. Kasi mainit yung sinusuot ko. Akala ko malamig na sabi mainit pala yung pakiramdam ko. Hindi yan mapag-run out kapatid. O gani, ilino kugin kunit ko gani sa ako no, wifi o ka-wifi. Oy manol ka, hindi magigana yung mga load sa akon. Wifi sa akon na mabuhin. Sa akon mismo load. Hindi na mabuhinan yung mulod. Oh, nasaan na sila? Oh, come on. Isang kasiwati. Hello. Hello. Hello, hello. Parang isang pahiwatig na magpapaalam ka na. Right, na, guys. Ikaw shout out, kapatid Mariondong. Nakasama
punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama ng parang nang dumating ka sa buhay ko. Practice pa lang ito, ito pa lang. Ay, naku, wala ako dito ang tagalapag ah. Sana naman. Ah. Tut, tut, tut. Uy, nga go. Baka makakuha na ako niyo. Uy. Ipiti. Go, baka tao. Sa araw-araw na gusto kang laging makita, nasasabi sa iyong paglalambing. Pag di ka nakikita, ang puso ko'y nangihina, na para bang wala na rin saysay ang buhay kong ito. Oh. Ano? Oo. Naulang. Wala ka. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mong lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Kapag ika'y malapit, ako'y natutunan tayong magagandang ngiti. Akin at sana'y mapakinggan. Ay naku, ano to? Wala. Ang makasama.
Miguel, shout out kapatid DC. Go. Sino bang pwedeng makapagtapag dyan mamaya? Sige kapatid. Maraming salamat. Mega love shout out kapatid food trip. Na-stroke na ako. Stroke? Kala ko stroke. At stroke.
Stay put lang kayo muna dyan. Kain muna tayo mga kapatid. Kasi nag-uusap na ako.
Hindi kami galay shout out Tita. Magandang hapon, Tita. Anong mayo sa hapon? Siyempre manyan. At hindi kami galay shout out. Yun o, sana all. Maganda sa hapon. Tablet lang ah.
Tara na po. Mag-uumpisa na tayo. Di, ano lang, nag-ano lang yun ng, ano ko, ko lang. Kaya magbababa na ako ng ano, login. Bago. Login. Mika love shout out. Ma'am Idol Aileen. Mika love shout out kapatid Alger. Login to. Puntahan si Katya. You know.
Puntahan po si Kuya Ernie. Parang ano ako dito. Hmm. Ngayon na. Ang ingay ng aso. Katya ko no, pero katya talaga. Ang tagal kasi ng ano, loading ng cellphone ni Kuya Mark. Ni Robin Paligyaw. Ano ang nangyari? Isa lang. Yan, puntahan si Jeff. Kasi ano, ang tagal. 100 years yung loading nito. Pasensyahan na muna. Ganun talaga. Bigyan mo yung love shout out. Love kisses. Yun. Harat na. Habol sa gustong sumabol po. Huwag lang malaglag sa maling tao. Kasi masakit eh. Wala masasabi. Mali, ayaw na pindot ko. Maraming salamat sa patusok. Love kisses. Ang ingay ng aso namin dito. Bakit kaya ganun? Ang ingay niya. Gusto na siguro ilagay sa lechon kawali. Sinsara, medyo mabagal kasi mabagal talaga yung ano, yung cellphone, no? Ito lang, puntahan si Joan. Joan tayo, Joan. Kay kapatid Joan tayo. Pati yung face. Hindi mag-face, hindi ko ma-face. Ay, ano nga, so na to, kakatawag ko to. Pag na, maraming siya. Don't worry, there's no sugar. Kapatid Joan. Don't worry, there's no sugar.
Punta natin si Sexy Tita. Hello, Mikalog, shout out, great, great. Maraming salamat sa patamsak. Punta natin si Sexy Tita. Ano na, puntahan na natin. Puntahan na natin si Sexy Tita. Machiti na yung bayera? Sana all. Machiti na yung bayera. Nasaan na yun? Ay, wala. What's the in my way? What's the on my way? Huh? Manggata. Pagkatapos na nila kay Tita, proceed na tayo kay kapatid Marie. Kay kapatid Marie na tayo, mga kapatid. Kung tapos na kayo kay Tita, punta tayo kay... Ay, ano yun? Ano yun? Punta tayo kay... Punta tayo kay Inelia ko. Where are you now? Nasaan na kayo? Bakit nawala kayo? Nasaan na kayo? Nasaan na kayo mga kapatid? Where are you? Para wala kayo Tapos na ka. Dito tayo sa idol ko. Kay Inelia. Inel na lang. Dito tayo pasok kay Idol Inel. Inelia. Ang bagal ng cellphone. Hindi makapag...
Pagkatapos niyan, kay Inria, dito naman tayo ulit kay Ana Capri. Capri? Capri. Ana Capri. Wala na kung tama ba yung spelling na yan. Ana Capri. Nababasa sa Ana Capri. Ay naku, hindi ma-please talaga to. Kawawa ang cellphone na to. Malulubat na, parang hindi ko makatapos yung ano. Wala na ba kung may nakakalimutan sa inyo dyan, mga kapatid? Baka meron pa, ha? Wala na ba? Magpapatamsakan na lang tayo. Patamsak. Alam. Ay, ano ba ito? Bakit? Bakit? Pinakit ang kaldero mainit. Saan na kayo? Sabihin na thumbs up kay Tom Jenny Galiga. Thumbs up na lang to, thumbs up. Sabihin lang na thumbs up Tom Jenny Galiga. Okay na yun. At least, nandun yung pangalan ko. Sana all. Wala. Tapos ang tawa natin. Parang narinig ka dito. Happy si ano, sa atin. Happy? Are you okay? Okay lang yan mag-loading. Kapatid Juan, basta are you still there? How still there are you? Uy, bakit wala? Wala ba ang premier si Kuya Santi? Kuya Santi? What premier? Ito na naman. Sakto naman tayo dito. Yan, yan. Isa lang nga lalapag ko kasi yung bagal. Na ano? Nako, nakakainis kasi ito. Kung hindi nakakainis, nakakaasar. Ay, nako po.
Dito tayo kay ano, tamsakan nyo na lang si Sexy. Nasaan na kayo? Where are you? Yan. Puntahan si 60D. Mga kapatid, huwag na kayong mawala. Nasaan na kayo? Ay, walang camera. Mga kapatid, dito tayo, dito. Tapos kay 60D, kay Smaglas tayo. Ay, naku na to. Kay Smaglas. Smaglas tayo, Smaglas. Sige, isa lang kasi ang bagal talaga ng ano ni Ruben Padilla, cellphone niya 100 pesos para malokad. Ano ba to? Saan nga? Ano nasasabi dito? Wag na nakadagdan yan sa ano. Panay pa, taho lang ang aso dito. Bigyan mo talaga shout out. Wala kay Mang Bulagang. Kay Lodi Jules. Bigyan mo ng dalag shout out sa'yo. Kamusta ka na po, Lodi Jules? How are you today? Today is rainy day. Sandali lang mga kapatid kasi ang hina talaga loading mo, nakot ako Kaya ayaw ko itong gamitin Kasi parang ako mismo yung nahihirapan. Punta natin si Lady. Upcoming premiere. Tamsak na yan mga lahat Ang Bulagang, how are you today?
mahal talaga ng cellphone ni Robin Padilla. Oh, Virginia. Uy, puntahan natin si Virginia. Tapos, nawala na naman, ha? Ano ba nangyari? Uy, ano? Kasi, ang bulagam, Rudy bulagam. Kamusta ka po? Ay, naku. Kung bigyan ka lang shout out, John Rex Tabo. Kapatid, aba, ikaw pa magpa-ayuda sa akin, kapatid John Rex. Ikaw yung mag-ayuda sa akin. Idol Robin. Yun. Ikaw sana yung mag-ayuda sa akin, kapatid. Kasi wala pa akong dalagas tayo, no? Ikaw, matagal na. Kamusta, Idol Robin? Parang ngayon na kita ngayon ka lang nagparamdam. Miss ka namin ng Team Biyahera. In nature. Ay, pindot na lang yung ano. Okay. Hindi kami kagalab, shout out. Ma'am Adele at Ma'am Adele. Ma'am Adele, Virginia. Sino pa ba? Sana sponsoran ako ni kapatid John Rex. Kapatid John Rex Cabo. Ang Robin Padilla ng Team Biyaherang Ilongga. Hirap kasi yung iniram ko na cellphone kay Mark. Ang bagal. Hala, iba-iba pa yung nakita. Ma'am Lady, bigyan lang shout out. Ay, Gusto mo, ito bang gusto mong boses, diba, Ma'am Lady? Ito pa.
Pasukin si Iman. Si kapatid Iman. Tamsak lang ha, mga kapatid. Parang nahihirapan ako dito sa cellphone ni ano, ni Mark. Si Koreana pa pala, hindi ko napatamsakan. Oo, si Virginia. Virginia talaga yun. Eh, ako yung nagbinyag yan eh. Bininyagan ko sa sangalan, ah, ano nga yung una? Nakalimutan ko na eh. Sa ngalan ng Amay, ng Anak, Espiritu Santo, ikaw na si Virginia. Dito tayo kay Koreana. Kay Koreana tayo, mga kapatid. Yan, kay Koreana tayo. Nawala na si kapatid Junrek. Eh, gawin ko siyang ano eh. Baka naman kapatid Junrek na ayudahan o sponsoran mo na lang ako dito. Ikaw yung gawin Padilla ng tinggera ng eh. Nawala ka na agad. Ay, naku, kapatid Junrek. Ngayon na nagparamdam ang Ruben Padilla ng tingerang inunggam. Bakit kaya? Bakit ngayon walang dumating? Nasaan na yun? Ay, bubukos daw. Sige, tugtungan lang sa huli, Jenny. Eh, ilapag natin kasi kapatid yun. Kasi, tagal na siya hindi nagpapakita eh. Nagpaparamdam, busy kasi. Tugtungan lang sa huli na Jenny. Ang Jenny, daligat. Okay yan, para alam niya. Baka baka naman, kapatid Henrik, di ka pa kasi nakauwi, nandyan ka pa sa ibang bansa. Baka naman, magdalag out na tayo agad mga kapatid.
hirap talaga. Sobrang busy na, no? Busy talaga si kapatid Henrik. Ay, wala na tensa. Sana pupunta yung ano. Hmm. Ito ba ano? Log out natin dito. Na ano na ako. Saglit lang ha. Kasi ang loading, oh. 100 years of loading ng cellphone ni Ro. Ayan, no? Ni Mark. Ay, kaya ang hirap nitong cellphone na to. Made in ano to eh. Switzerland. Made in Switzerland. Yeah. Switzerland. Sweet na sweet. Ay, naku. Ano ba to? Tapi ang leg. Pero, ano to? Saglit lang ha. Huwag kayong mainip. Kasi ako naiinip na. Naiinip na ako sa... Dali lang ha. Dali lang. Parang ako na naiinip dito. Ay, nawala na pala. Sino may ano dyan? May jacket. Ayun na lang pag nag-log out yan. Wala na ho. Hindi ko na makakon. Masuyo na lang, kayo na lang ano. Maglapag ng log out. Kung sino may jacket dyan. Masuyo na lang. Naman ba ito? Bilibom. Kapatid Juan, di ba may ano ka? May jacket? Ayan, ito na. Ito na. Ito na. Nangyari, bakit di naman ano? Tumabakla ako dito ah. Ito na. Log out. Log out na tayo. Ay, naku. In Back nature. to normal na lang ako na boses. Kasi magla-log out na tayo. Baka saan pupunta to? Nang dumating ka sa buhay ko. Rock yung boses. In nature. Hello. Shop shoe in nature. Nung dumating ka. Wala na. Binago mong lahat. Rock yung boses. In nature. Yung boses na crack. Shop shoe in nature. Bakit na crack? Crack.
Yan na tayo sa log out. Ang nak ang naka-log out na, hindi na muna tayo mag-exit. Wala tayong mapapalaro ngayon. Sunod na lang. Wala na akong budget. Alaos na. Ang bilis. Log out agad. Ang bilis na naman. Lubat agad. Maraming salamat din kapatid Mariondong sa pagpunta. Papasalamat din ako sa inyong lahat. Kay Tita, kay Juan, kay Idol Emilia, kay Virginia, saka sa iba pa na pumunta at na thumbs up. Maraming salamat. Mag-out na po ako. Pag may budget na, yun yung palaro natin. Okay ba yun? Alright. Mag-out na ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. God bless.